single Good morning, good morning, good morning. Tumuloy ka dyan, tumuloy ka. Wala. Bakit umalis ka pa? Hello, Mama. Good morning, Mama. How are you, Mama? Lumabas ulit si Mama. Ako, nagkasabay kami niya, no? Sorry, kapatid na lutong mangyan ay tayo ay nagkasabay ng LS. Shout out Lodi, shout out din sa'yo, Lodi. Manok na itim, pasok, pasok din eh. Ayan, pasok, pasok, pasok. Pasok. Eh, nag-ano si Kuan? Tawag nito. Nag-i-ilis din si lutong mangyan. Kaya hindi siya makapasok. I said, okay. Sino host? Si lutong mangyan. Ano siya? Nag-ilis din. Ako kasi nagtapos ako ng ano eh. Gawain ko muna rito. Sampay. Sampay. Walis. Kuha. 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 Hello, busy vlog. Morning host. Good morning din sa'yo. Ayan, sampay. Sampay. Sabi nga niya, no, kuha. Walis. Ayan, ang natututunan ko sa'yo. Sayaw ho, sayaw! Turo ni Justin, Justin, gawin mo.
Wala akong tubig. Hinihingal na agad ako. Yun, galing nga host. Turo mo yun eh. Yung, diba? Turo ni Just Kill to eh. Ayan, ang epekto ng napapagod. Naglinis kasi ako ng sakyan eh. Walis oh. Diba, walis? Kuha. Kuha. And then, basketball. Shoot. Diba? Was. Ayan, shout out sa ating mga 2 milyong panauhin ng ating mga lodis, si BC Vlog at saka si Just Jill, ang aming idol sa sayawan. Lupit mo, Lodi. Mas malupit ka. Alfred Lombo, shout out sa lahat. Ayan. 3 milyon na ang aking manonood. Wallace. Kuha. Sampay. Ang mga turo ni Just Jill. Oh, Wallace. Sus Marius, din na ginagawa mo ito. Coming everyone. Yun na ha. Ayan, Lodi, sadali lang ha. Yan. Yan, sayaw talaga. Anong gagawin natin pag may music? Di ba dapat sayaw? Ha? Diba? Dabis na daw. Patay, walang malagyan. Ayan, dito na lang, dito. Malakas ba? Malakas? Baka mabingi kayo. Ayan. Unti-unting lumulubong natin. Suklay. Ayan, patay tayo. Nandiyan na si Madam Blurs. Ayan, Madam Blurs. Sayawan tayo. Wallace, Just Jill. Ayan, Just Jill, si Madam Blurs. Sumilip siya, oh. Ang aming mga kaibigan sa suki kay boss sa advisor po. Ayan. Shout out sa iyo, Madam. Yan. Wow, ganda ng good vibes ko ni Kuya. Ayan. Pinagpawisan ako, Madam mo. Kasi ito si Just Jill. Tinuturoan ako magyaw. Magaling sumayaw si Just Jill. Ayan. Magandang araw po sa iyo, Madam Blair, sa iyong pagpasyal sa aking LS. Maraming salamat at shout out po sa inyong lahat sa mga pumasok sa aking LS ngayong araw. Ayan.
At shoutout po sa ating boss na si Boss Advisor po. Ayan, kahit wala siya rito, atin siyang idol. At kung mapasyal man siya sa akin, salamat, salamat. Pasok, pasok lang po. Sabi ni Just Gel. Yung ating si Gel Just. Ayan. Papawis lang po tayo, guys. Woo! Kahapon naman kantahan, ngayon naman sayawan, diba, Just Gel, no? Hello, host, kuya! Ayan, ang ating ate, si Gloria 24 TV from Tarlac. Welcome po, welcome na welcome. Go kuya, sayaw, sayaw ka lang. Ayan na nga. Woo! Sana hindi ito makita ni Boss Advisor. Ayan. Tansakan, sabi ni Gloria 24 TV. Salamat sa inyong pagtansak, guys. Maraming salamat sa pagtamsak. Ayan. Good vibes lang tayo. Happy lang to tayo, guys. Ipasok na mga ninja. Ipasok mo ang main mo. Nasaan pag main mo? Nakilutong mangyan. Just Gel. Hindi makabuelo rito kasi nakasandal na. Ang sikip ng kwarto ko kasi. Ayan. Ipasok na yan. Ayan na, nandiyan ang aking magandang host, ang aking kapatid, si May Calalas. Ayan, welcome sa iyong pagdating, aking mahal na host, May Calalas. Ayan, yung laglag taba, yan host, ayan, laglag taba nga, alright. Yeah. Sana wag makita ng aking mga anak. Sabi ko, Just Gel. Laglag taba, pawis na ako. Pawis? Ayan, good vibes. Oh yeah. Good vibes. Daming bunganga ni Lodi, oh. Duman yung mga kasama namin dito, sinilip ako. Nabuang na siguro, sasabihin, no? Wow, tawa ka talaga dami. Yung kasama ko dumaan, sinilip ako, ginanyan ako. Tapos umiling-iling. Ay, nako. Sarap ng umaga. Ito na ang exercise ko sa umaga. Yeah! Oh, di ba? Hindi ako makapag-jogging kasi bawal sa labas. Oh, dito na lang. Oh, enjoy ka pa. Di ba? Di ba, Ma'am Blurs, na? Oh, enjoy pa ako. Pinagpapawisan pa ako. Turo ni Just Gil to yung sampay, oh. Awit na. Boss Advisor, where are you? Come to my LS and let's dance for good vibes lang. Ang aking mga mami dyan, Mami Peng, shout out sa inyo. Kahit wala kayo rito, ayos lang. Shout out at Let's House, ang aking mga mami. Gloria 24, sayaw po ho, sayaw. Ayan.
Sayo ka din na may kalalas para malaglag ang bilbil. Hingal lang host niya. Huh. Just Jill, sumayaw ka din dyan. Oh. Sige lang guys. Nako, gano'n siya. No? Basa na, basa na. Pahinga naman, mamaya naman, no? Tignan mo. Kaliligo ka lang, oh. Para na naman ako naligo. Dito lang host, ayan ang ating mahal na kaibigan, si May Kalalas. Si May C.F. Kalalas. Hello sa'yo, shout out sa'yo. Dito lang host, ayan. Magandang exercise host, ayan, sabi ni Gil. Yes, maganda nga ito, kaya lang. Ano na ako? Subukan ko ito. Subok. Ayan, yung paborito ni Jasky, oh. Pag may tugtog kasi, hindi ko mapigilan, eh. Yeah! Masarap kasi sa umaga mag-ano, magpatugtog, di ba guys, no? Galit, pupunas lang ako ng pawis. Yay! Haba na ako, hindi pa nakakapagpagupit. Ayan, salamat sa pagpunta, Ma'am Bless. At napasyal ka sa aking LS. Ako hindi nakakapasyal sa iyo. Minsan napasyal ako sa iyong LS, Ma'am Bless. Medyo nanosebleed ako. Parang akala ko naliligaw ako. Akala ko nasa Amerika ako, panay English mo kasi. English. Sabi ko, patay. Amerikana yata itong napasukan ko. Inulit ko ulit, si Ma'am Bless nga. Kaya alam, puro English sinasabi. Ayun. Umisti ako siguro mga 45 minutes. Puro English pa rin. Ay, siyak ka. Tapos biglang bumisaya. Ay. Ayan, the monster, Pauchi, magandang umaga, shout out sa'yo, but the monster. Kapusit Vlog, bago lang manoy, Diyos maray na aga, Kapusit. Ayan, sino na nga ba ito si Kapusit? Ayan, Pablo naman, tambay po ako. Ayan, Kapusit, nakadikit ka na ba sa akin, Kapusit? Dinikitan mo na ba si Manoy Boy Bicol? Ayun, nasan ka na? Ayan, jajakitan kita. Si Kapuset. Ayan.
Ayan, Kapuset ha, ginakita na kita, Kapuset. Ayan po mga guys, ito lang ay konting patalastas lang sa ating mga kaibigan na papasyal sa akin. Sana po tayo ay magbaba ng yung link lang po natin para hindi tayo naman mapalo ni Lolo guys. Kaya maging honest lang po tayo sa ating mga pinupuntahan. Salamat guys ha. Sa atin lang naman yung para sa paalala lang naman. Kasi baka tayo mapalo ni Lolo. Sayang naman ang pinagpapawisan natin. Katulad ko, pawis na ako. Ni Just Jill kasi. Pahamak ko si Lodi Just Jill. Ayan, salamat sa mga nagtamsak sa akin. Nasayaw ka na kuya. Kanina pa ako nasayaw. Pawis na ako. Oh, di ba? Kasi si Just Jill nga eh. Pahamak ko si Just Jill eh. Tinuturuan ako sumayaw. Ayan. Hindi ko mapigilan sumayaw. Di ba? Ayan, shout out. Pwede kapag link host. Ayan, sige, okay lang. Wag lang yung yung alam mo na. Ayan, wala namang problema sa atin yan. Magbaba kayo ng link yan. Baba lang, baba. Para magkakilala kayo sa isa't isa mga guys. Sige lang. Baba lang kayo para makapagpangisda kayo. Sabi nga ni sino na yun? Si Boss Advisor po. Magkaibigan kayo, makipagkaibigan kayo sa isa't isa at magbatian ng magandang umaga sa inyo lahat. Ayan. Tapos, pag pumupunta kayo sa isang bahay, huwag kakalimutan, kalambangin, at mag-iwan ng tamang bakas. Okay, ayan. Ayan natin, mga kauragon. Ayan. Sana po tayo ay, ayan, nagbaba na ng si Kapusit Vlogs. Ayan, mga guys, pupugin nyo na po yan, si Kapusit Vlogs, sa kanyang binabang link, para po tayo ay maging magkakaibigan, at magiging magkakapamilya, magkakapuso, at magkakapatid. Ayan, guys. Salamat sa 5 milyong nagtamsak at nandyan na nanonood sa atin. Maraming salamat po. Papahinga lang po ako at ako'y pinasayaw ni Justin ng basa yung buko. Ayan guys. Good vibes lang po tayo guys sa umaga. Napagod ako guys. Pero masarap sa pakiramdam, di ba guys? Yung natatagtag. Kanina pinagpawisan na ako. Naligo na ako eh. Tapos, kasi naghugas ako ng sasakyan na madumi dito kasi umulan nung nakaraang araw. Umambon, kaya nilinisan ko guys. Ganun talaga ang buhay ng ating mga driver. Pag madumi, hugasan, di ba? Obligation is, anong tawag doon? Unahin ang obligasyon sa trabaho. Tulad nito, medyo maluwag na ako. Mamaya-maya alas 11. Ayan. Alas 11 kami babiyahe na ulit papunta doon sa tawag dito, sa aming mga boss at maghahat ng aming mapagkain ng aming boss. Samahan nyo kami guys sa pagbiyahe mamaya at tuloy-tuloy ko ito hanggat hindi umuusok ang aming cellphone. Ayan, shout out, BG lang si Gloria24, siguro yan ay nagluluto na rin ngayon. Ano niluluto mo, Madam Gloria? Ayan, kain all, ayan, kumakain si Macy Calalas. Ayan, dahan-dahan lang sa pagkain na aking mahal na host. Huwag yung matataba ha.
Iwas sa matataba. Baka tayo tumaas. Wag wag kumain ng pampabata. Ah. Para hindi tayo ma-high blood. Ayan. Para hindi tumaas ang BP. Ayan. Anong oras ka na nakatulog, Madam May? Sabi mo, alas 12 ikaw. Pagising kong alas 12, hindi pa ako nagtulog? Ano ka pa? Dumadaldal ka pa rin. Mag-aalaw na. Ayan. Pauchi, shout out sa'yo, Pauchi. Magandang umaga sa'yo sa iyong pag-tamsak. Tamsak na, Pauchi. Ayan. Don't forget to tamsak, guys. Happy lang po tayo, mga kababayan. Ayan. Tapos na, Kuya Boy. Ayan, tapos na daw si Pauchi. Hindi ka ba nag-LS, Pauchi? Hindi ka ba nag-silent LS? Hindi ko nakita ang iyong bakas sa pag-LS mo. Kaninang umaga. Shout out nga pala sa aking mama. Sa aking Mama Mers. Hello, Mama Mers. Shout out sa'yo. At alam ko, ikaw ay medyo busy na ngayon siguro. At mag-iingat ka dyan, Mama Mers. Dapat, di pa, Kuya Boy. Ayan, hindi pa raw. Hindi pa nag-ilis si, Ayan, nag-i-ilis na rin po yan si Pauchi. Kaya lang, medyo pwede pa yung oras na dahil sabi niya nga, medyo maingay sa kanyang lugar. Pero nag-i-ilis na po yan si Pauchi. Just 3, hello! Ayan, may bago tayong bisita, si Just 3. Saan kaya si Just 4? Ang kanyang, ayan. Tatlo tamsak host, ayan. Love ko to, ayan. Hello host, ayan si Love ko to. Ayan, shout out sa'yo, love ko to. Maraming salamat sa iyong pagbisita at pagdaan sa aking bahay. Welcome ka. Madam, love ko to. Ayan, shout out sa'yo, May Sip Kalalas. Ayan, nagpakawala ng matang may heart ang ating May Kalalas. Love you ko to, Dan Tamsak. Papuntahin ko, ninja ko. Ayan, papupuntahin daw po ang ninja ni love ko to. Ayan. Tamsak uli. Ayan na, labasan ng mga ninja ng ating mga host. Ang si ano to si AM2, M2X. Ayan, si May Kalalas din po yan. Gloria 24. Ayan, nakabidyo lang sinulit niya ito. Tambay ko, ninja ko. Ayan po. Ano ba ang ninja mo? Love ko to. Salamat sa iyong pagtambay, sa iyong ninja. Maraming salamat po. Love ko to. Tamsak ulit, Mary Kalalas. Ayan, nagsitamsa ka na ang mga alagad ng ating kaibigan, si May Kalalas. Maraming salamat po sa mga bibisita sa mga ninjan. Huwag niyong bisitahin yan. Ang bisitahin niyo po ang kanyang main wifey, si May Kalalas. May Kalalas po ang mga main account niya ng mga Kalalas family. Ayan po, May Kalalas po ang inyong babalikan kung sakaling may bala kayong balikan ang Kalalas family. Ang kanyang main ay May Kalalas. Rain First Class, tamsak ulit host. Ayan, si Rain First Class. Sino itong si Rain First Class? Si May Kalalas ka rin, di ba? May Kalalas din to, Rain First Class.
Ayan, maraming salamat sa mga tumamsak. Nandyan pa rin ang ating mahal na Gloria 24 TV. Ayan, alam ko nagluluto yan si Ma'am Gloria. Alan, si Rendry Calalas, tamsak dan. Ayan, maraming salamat po. Madam May Calalas sa iyong mga alagad. Maraming salamat po. Ayan. Ang aking mga anak po, kumusta nyo kaya? Ayan guys, sige, tamsak lang po tayo dyan. At ayan guys. Ayan, maraming salamat Madam Mika Lalas at Jasgel at sa ating silab ko to. Maraming salamat po sa inyong pagbisita at sa inyong mga alagad. Madam Mika Lalas and Madam Jasgel, ang aming idol sa sayawan. Ayan. Maraming salamat po sa inyong nanonood pa rin hanggang ngayon. May 7 million pa rin tayo. Ayan, nawala ang isa, naging 6 na milyon. Ayan, tamsak lang, sabi ni Lenry Kalala. Ayan guys. Napapasayaw po tayo guys sa ating mga music. Ayan. Ayan. Tuloy-tuloy lang po tayo. Malapit na mag-alas 11. Tayo mag-ano na doon sa ating Lanag Family Kalalas, Tamsakdan Host. Maraming salamat, Lanag Family Kalalas. Ayan. Ang Family Kalalas, ang dami-dami niyang alagad. Kaya nagsisikip na sa kanyang kwarto. Dahil sa dami ng alagad. Kaya pag nandyan ang mga alagad niya, nahihilo siya kung saan siya titingin. Ayan, maraming salamat po, Madam Mika Lalas, sa iyong mga alagad. At hindi mo ako pinababayaan. Mahal na mahal ka rin namin, Mika Lalas, at hangad namin ang inyong nalalapit na monetization. Salamat. I love you talaga. Mahal na mahal ko kayo. Mga team manok na item. Ay, yan, ang manok na item. Shout out sa inyo. Ang binuong team ni Just Gil. Ayan, si Just Gil ang may pasimuno niyan. Bida ang saya, ninja to. Ayan, ninja daw yan, si Bidang Saya. Ayan pala ang ninja ni love ko to. Ayan, ang Bida ang Saya ni love ko to. Sandali lang, love ko to ha. Salamat, love ko to. Sa iyong pagbisita. Ayan po mga guys, si Bidang Saya, love ko to. Kung balak nyong bisitahin, yung love ko to po ang inyong bisitahin dahil yan po ang kanyang main account. Ang love ko to. Love ko to. Ayan si love ko to. Iba to Iba to. Ayan si love ko to.
Maglag. Hello, love ko to. Hindi kita makita. Bakit kaya? Ibang nalabas. Hello, good morning, Jensen Vlog, ang aking magandang kaibigan. Good morning, kuya. Maraming salamat. Good morning din sa iyo, Madam Jensen Vlog. Salamat sa iyong pagbisita, bida. Ang saya. Ito. Love ko to. Bigyan kita ng jacket. Ibaba mo yung yung main yung love ko to mo. Para mabisita ang bahay mo ng ating mga kaibigan. Ayan. Love ko to. Ayan si Jensen Vlog, ang ating magandang host. Nag-i-ilis na rin po yan. Ang kanyang ilis po ay alas 3 ng hapon. Kung hindi ako nagkakamali, pasyalan po natin yung mga yan. Dahil yan po ay mababait na kaibigan. Sila Jensen Vlog, Just Gel. Ayan. Anong oras bang iyong ilis? Nag-ilis ka ba ngayon, Just Gel? Aking Lodi at si Lilotong Mangyan. Mary Calalas. Ayan, nakabidyo-bidyo lang sila. Jensen Vlog, good morning. Bida ang saya, si love ko to. Ayan, shout out guys. Ibaba mo yung love ko to, yung main account mo para makapag-pangisda ka dyan. Love ko to. Maraming salamat sa iyong pagbisita. Ayan po, si Lutong Mangyan po, pasyalan nyo rin dahil nasa ongoing ang kanyang LS. Pasyal lang, laga-lagari lang tayo. Suportahan natin ating mga kaibigan, di ba guys? Walang problema po yan. Fresh na fresh ang host. Nako, bagong paligo ako ng pawis. Nagsasayaw ako kanina, Madam Jensen Vlog. Pinasayaw ako ni Justgel. Inuto ako ng ating Mama Justgel na yan. Sabay layas yan. Siguro nagsasayaw na rin yan si Mama Justgel. Nagsasayaw na rin yan. Sigurado ako. Gloria 24, ayan, si Gloria 24. Nandyan pa rin hanggang ngayon. Nandyan pa rin ang ating kasamahan, si Gloria 24. Madam Gloria 24. Dance here. Kuya, maraming salamat po, Madam Justgel, sa iyong pag-share sa ating community. Maraming salamat po. Ayan. Talaga ito si Madam Justgel. Sarap na maging kaibigan. Bukod sa maganda na, naging mabait pang kaibigan. Maraming salamat po, Justgel. Ayan, Justgel Vlog. Maraming salamat po sa iyong pagbisita at pag-share sa aking LS. Ayan, nandiyan pa rin si ating mahal na host, si Justgel. Ayan po, pagkahapon po, puntahan niyo po ang kaniyang LS po. Medyo hindi nga lang tayo sinerte sa kanyang palaro kahapon. Dahil nagpalaro yan kahapon. Busy lang may work. Tambay ko lang to sa iyo. Ayan, walang problema po yan. Love ko to. Ayan, work muna. Unahin natin ang work bago ang YT. Ayan, salamat sa pagtambay ng iyong ninja sa aking LS. Maraming salamat. Love ko to. At shout out sa inyo lahat dyan. Ingat po sa trabaho. Love ko to. Ayan.
Gloria 24 TV, sis, di mo pa ako PM. Ayan, Gloria 24, hindi mo pa daw piniem si Madam Jason Vlog. Baka ibibigay na sa iyo ang iyong regalo. Ayan, ang iyong premyo sa iyong napanalunan. Ayan guys, maraming salamat sa inyong lahat na nagtambay sa akin. At sana po huwag kayong magsawa na tumambay sa aking LS pag tuwing akong may LS guys. At kayo po ay tanggap na tanggap sa aking bahay. Ayan. At sana po ako tanggapin nyo rin. Ayan guys. Maraming salamat. Nandyan pa rin ang 14 na nagtamsak sa akin guys. Maraming salamat. Ayan ang aking kaibigan si Jenson Vlog. Ano ba ang tawag yan? Emoji ba yan? Hindi naman emoji yan, diba? Ayan guys. Mga kapitbahay tayo guys. Ayan, mga kapitbahay natin dyan. Inyong pasyalan yan mga guys. Ayan, si Gloria 24 nandyan pa rin. Ayan, Gloria 24. Hindi ka pa raw nag-PPM kay Madam Jasgel para maibigay na sa iyo ang iyong premyo kahapon. Nanalo ka yata. At ako'y nanalo sa paghugas ng sasakyan. Hello sa lahat. Ayaward Vlog. Ayan, hello sa lahat. Ayaward Vlog. Sino ba yung Ayaward Vlog na yan? Ayan, salamat sa iyong pag-share. Madam Jensen Vlog. Ayan, nakita ko na iyong share. Larry J. Sabalbaro, shout out po sa inyo, Larry J. Sabalbaro. Ayan. Ang sabi ni Ayaward, hello, shout out sa lahat. Bisita kayo sa LS ko maya 1 PM. Kaibiganin ang kalimbangin ang kampana para man-motivate kayo. Pag-start na tayo, may pamimigay na banana at WH. Go, go, go! Ayan, mag-ano daw pala ito, 1 PM mamaya. Mag-i-list to si Ayaward Vlog. Puntahan po natin itong si Ayaward Vlog mamaya alauna ng hapon. At mamimigay siya ng banana at WA. Ayan ang kanyang mapapremyo. Malaking tulong po yan sa ating mga small YouTuber pa lamang para makumpleto natin ang ating hinahangad na tagumpay. Natamsak na kita host, nakampana na rin pabisita. Yan, bibisitahin kita mamaya Ayaward Vlog para sa iyong pag-ano sa akin. Ayan, nagbaba na ng si Kapusit. Ito sa akin 6 seconds. Ayan, maiksi lang pa lang yung bisitahin natin yan, si Kapusit. Ayan guys. Mary Calalas, hello Jenson Vlog. Jenson Vlog, Kuya Boy. Inakat of please mo ko, puro ka just. Puro ka just. Nagsilos tuloy si Madam Jenson Vlog. Ayan, Jenson Vlog. Jenson Vlog, ang aking mahal na host. Ayan, nagtampo ang aking mahal na kaibigan, si Jenson Vlog, oh. Hi, Miss May Calalas, ang sabi ni Jenson Vlog. Ayan, ma'am. Pag ito si Madam Jenson Vlog nag-ilis, pasasayawan din natin to. Kailangan mong sumayaw, Madam Jenson Vlog. At susugurin ka namin. Ayan po, si Ayaward,
Hello, shout out sa lahat. Bisitahin, ayan. Ayan, bisitahin daw po natin si Yaward Vlog mamaya pong 1 p.m. ng hapon para sa kanyang LS at may pamimigay siyang WH at banana. Hi sis Megalalas, hello sis Gloria 24. Hello sis Jensen Blanc, sabi ni Gloria 24. Tapos pengi link new guys. Ayan, pupuntahan na yan po ng link mo dyan, Kapusit. Balikan mo na lang. Ayan, nagbaba ng link po si Kapusit, mga guys. Kung hindi nyo pa kadikit yan si Kapusit, nagbaba siya ng link. Pag-scroll na lang pataas, ay sa baba. Pababa pala para makita nyo ang link ni Kapusit Vlogs. Ayan. Para po mapasyalan nyo po si Kapusit. Ayan, Kapusit, yung mga nakablo na yan, kung hindi mo pa yan nadidikitan, dikitan mo na yan dahil mga legit po yan. Sila Jensen Vlog at saka si Gloria 24, si Kalalas Family, ang didikitan mo, Kapusit, si May Kalalas. Yung mga Kalalas dyan, May Kalalas po ang main account. Ayan, natatawa ha. Paano kahit ako binabasa mo si Sis Just Jill binabanggit mo? Hindi, Jensen Vlog yung binabanggit ko. Ayan Jensen Vlog, ayan. Talaga ito si Ma'am Jensen Vlog. Ayan, pinatawa ko ni Jensen Vlog. Jensen Vlog. Ayan, kabisado ko ang pangalan mo, Madam. Jensen Vlog. Ayan, Madam Jensen Vlog. Nagsiselos ang aking mahal na Jensen Vlog. Gloria 24 TV. Sis, PM mo ako, sabi ni Jensen Vlog. Ayan, Jensen Vlog ng Jensen Vlog na ako, ha? Ikaw yata iniisip mo si Just Jill, Madam eh. Jensen Vlog, ayan, lagi kang nasa isip ko, Madam. Ayan, baka magalit si Mayor naman yan. Ayan, Mayor. Ayan, diyan ka lang sa likod ni Madam Jensen Vlog, ha. Bantayan mo yan at ang iyong reyna ng buhay. Ang ganda-ganda pa naman ng iyong Maria ng buhay mo. Guardiyahan mo yan lagi. Ayan, si Mayor. Ang Mayor ng buhay ni Jensen Vlog. Jensen Vlog, bakit naman? Madam Jensen Vlog, ano bang ang status natin dyan sa inyo, sa lugar nyo? Ano bang bali-balita dyan? Dyan ba ay magiging maayos na ang lahat? At dito, bali-balita ay medyo, ayaw ko lang kung totoo na yon, kasi talagang gustong-gusto ko na rin umuwi sa amin, guys. Talagang miss na miss ko na rin ang aking mga chikiting at ang aking asawa. Ang reyna ng buhay ko. Kaya naman pala si Justin na nahimik ay nandoon na. Dito siya sa tabi ko, kuya. Ayan, diyan ka lang, Mayor. Alagaan mo ang iyong magandang asawa na si Madam Jensen Vlog. Huwag na huwag mong pababayaan yan at wala ka nang makukuhang katulad niyan na napakaganda na, mabait pa at malambing pa. Ayan. Kahit hindi ko personal na kilala, nakikita ko naman sa kanyang aura, napakaganda niya. Ayan. At swerte mo, Mayor, at siya ang asawa. Ayan puro ikaw. Ayan, bumisita ng aking mama, si Mers Vlog. Hello host, anong oras ka ba mag-giles, Madam Mers? Ayan, bibigyan ko ng jacket ito si Madam, si Mama Mers. Mama Mers, ayan. Bibigyan na kita ng jacket. Hello host, ayan. Tumawa na ang aking mama.
At shout out sa kanila lahat. Ayan. Bakit hindi nyo pa kapitbahay si Madam Mers Vlog, ang aking mama? Inyo po siyang kapitbahayan. Akyatin nyo na ang bahay niyan at babigyan kayo ng earphone. Ako na lang bigyan mo, madam. Ang aking mama. Salamat sa iyong maagang pamasko. At pinapangako ko sa inyo dyan, mga guys, sa mga kaibigan natin dyan sa abroad, kung kayo man ay uuwi na walang magsusundo sa inyo, nandito ang abang lingkod nyo na handang tumulong na kayo'y sunduin sa inyong patutunguhan, ay pinanggalingan. Sa airport man yan, susunduin ko po kayo. Para kayo'y maligtas naman sa mga mandorogas dyan sa airport. Hindi naman lahat, pero alam nyo naman ang balibalita. Mayroon dyan mga ibang taxi driver na nanamantala ng mga kababayan natin na dapat tulungan, ay sinasamantala pa ang pagkakataon. Ayan guys, tumawa ang aking mama, pero naka-reserve na sa akin yan. yung headphone. Ang headphone na ipapareserve na sa akin yan Mama Mers Vlog. Ayan. Morning, sis Mers Vlog. Sabi ni Jensen Vlog, good morning daw po sa iyo, Mama Mers. Jensen Vlog, okay sis, Gloria. Larry Zabalbaro, nandiyan pa rin. Salamat, boss. Larry Zabalbaro, ayan. Punta na po ako ngayon sa sa aking kabayo. Ayan guys, tuloy-tuloy lang po tayo guys ha. Ayan, bibit-biting ko na po ito guys. Na aking biyahe na naman po tayo guys ha. Ayan. Ang aking peripheralias, dadaling ko na. Ayan. Ang aking nandito ang mga importanteng aking ayan guys, nasilaw ako guys. Ang liwanag na guys. Good morning, sis Jensen Vlog. Sabi ni Mama Mers. Ayan, good morning daw, Madam Jensen Vlog. Ayan. Isi-sit up ko ng aking sasakyan guys. Nakita niyo naman ang aming, ayun. On ako, dito ang bahay ng aming boss. Ayan, kita nyo guys. Kita nyo ba? Ay, hindi nyo nakikita. Ayan guys, nakita nyo guys. Tumingin yung aking mga kasama. Baliw na raw ako. Agoy, Ginoo. Sabi. Larry J. Sabalbaro, Mama Mers, sabi ni hello daw, sabi ni Mama Mers. Larry Sabalbaro. Init? Yeah. Yan guys. Napakainit. Mamaya ako bubuksan kasi baka masira ang makina. Ayan guys. Oh, nakita namin. Yan, nakita nyo yung bahay? Nakita nyo? Dito po yan sa loob ng Hello din po sa inyo. Ayan, hello din po daw, sabi ni Larry Sabalbaro. Si Boss Larry J. Supportive yan na aking kaibigan yan. Si Boss Larry J. Ayan, Boss Larry J. Hindi pong kaibigan ninyo mga yan. Ayan. Ayan guys. Pakainit guys. Masisira ang beauty ko dito guys. Masisira ang beauty ko dito guys. Diyos ko. Ayan. Ayan guys. Dito guys. Ayan. Pasensya na kayo guys ha. Medyo. Ayan. Ayan guys. No? Medyo yan. Ha? O, di ba?
Mamaya habang tumatakbo ako, nandiyan lang kayo guys, di ba guys? Napakainit dito sa ating ano ngayon sa Pilipinas. Ayan guys, yung mga nasa ibang bansa dyan, mag-iingat po tayo guys lagi sa inyong kinaroroonan mga ating mga lodi. Ayan. Oh. Naririnig nyo ba guys? Comment naman kayo dyan guys. Alam nyo ba guys, bago ako naging driver, gusto nyo ikwento ko sa inyo? Kung gusto nyo na naman. Ayan. Tumawa si ating mahal na Jensen Vlog. Ayan, sino ba tinawanan ng Madam Jensen Vlog? Jensen Vlog, hello sa iyo. Shoutout sa iyo, Madam Jensen Vlog. Ayan lagi na kitang inaalala. Larry J. Sabarbaro. Laka Video. Wala talaga yan, Madam. Yan ay supportive lang. Nagsusupport lang yan si Larry J. Supportive lang yan sa atin. Umiikot yan sa ating mga LS. Napaka-supportive yung si Boss Larry J. Larry J sa Balbaro. Ayan, kukuha lang ako guys ng tubig guys. Dyan lang kayo guys. Bakit? Tanga-tanga ko naman. Bakit niwanan ko yung sakya? Malayo pala yung tubig. Ayan guys. Kukuha lang ako ng tubig guys ha. Ako. Guys, dito na ako guys. Diyan pa kayo guys. Dito nakakaluto yata yung ano ko Tingnan namin Guys, malakas ba yung music ko guys? Kung malakas, hinaan ko na lang.
Pasensya ka na, guys. Pasensya na kayo, guys, ha? Oh, Popsi Horse. Ayan, rock and roll baby, sabi ni Jensen Vlog. Opo, opo, Mars Vlog. Sabi ni Larissa Balbaro, Gloria 24. Saan ka punta, host? Ayan. Excuse me po. Punta ko sa dito pa din ho siya, si Love ko to po. Yan si Bidang siya, ang pupunta nyo po yung Love ko to main account niya. Punta po punta mo. Ayan, punta po ako sa BGC. Host, ano yan? Sound mo, Chacha. Ayun, Chacha yung binigay sa'yo kanina. Larry J, si Boss Larry J nandyan. Yung kanina, yung pinatutugtog mo kanina, ganun din to. Sandali lang po, ha. Ayan, nandito pa rin ako, guys. Huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Nandito lang ako. Pawis ko, guys, ha. Haba na ng buhok ko, guys, oh. Ayan, sino ka ba nandyan? 4 na milyong nanonood. Sige, nandyan lang kayo. Salamat sa pag-stay sa 4 na milyon nandyan. At maraming salamat po sa tumamsak sa akin. At ang ating mahal na Jensen Vlog, nandyan pa rin. Madam Jensen Vlog, kumusta kayo ni Mayor dyan? Ayan, si Just Jill po ay nag-ano na rin, nag-LS na rin. Housekeeping para doon sa mga pagkain. Aming pagbalik. Hanggang ngayon ko ay si bida ang saya. Kuha birada raw. Ayan. Nasaan na ba kayo? Iniwanan nyo na ako dito. Pero may nandyan pa yun, nag-anoon lang yun. Nangingisda sila. Babalik din yan mga guys. Kaya nandyan pa rin sila, nakabigil-ligil lang yun sila. Ang dali lang guys. Ano ba yun?
Ayan, maraming salamat sa 3 milyon na nanonood pa rin hanggang ngayon. Ayan, nandiyan pa rin sila. Hello, Gloria 24, sabi ni Mers. Si Mary Calalas, salamat sa iyo, Madam Mary Calalas. Ano ang iyong ginagawa ngayon, Madam? Toro? Ayan, kami patungo ngayon sa aming destinasyon. Tingnan natin ngayon, susubukan natin ngayon kung okay pa ba ang sitwasyon. Kasi, di ba sabi nila mag-ano ng totally lockdown na. Pero, titingnan pa rin natin ngayon. Ayan guys, samahan nyo ako guys sa paghatid namin ng pagkain ng aming mga boss. Dinadala namin ng pagkain yung aming big boss, vice president, tapos mga marketing na namin, yung mga matataas ng katungkulan dun. Ayan guys. Samahan niyo po ako guys ha. Maraming salamat sa mga sumasama sa akin. At alam ko nandyan pa ang aking kaibigan, si Madam May Calalas. At si Madam Jensen Vlog, si Mama Mers Vlog, lahat po kayo, shout out po sa inyong lahat. At si Madam Jensen Vlog, ayan. Let's go guys, let's see the BGC again. Ayan, kita niyo ang aking kaibigan, wala pa siyang mask. Wala pa po siyang mask. Yan. Excuse me po. Yan guys, sama kayo sa akin guys ha. Walang problema. No problem about that. Ayan guys. Kasalukuyan po namin binabayad ng kalsada patungo ng lang naman ito guys sa may wala pang 5 minutes nandoon na kami. Ayan guys, samahan nyo lang ako at tayo'y maglakbay. Titingnan natin kung tayo'y maganda, okay pang kalsada para sa araw na ito. Ngayon ay araw ng Lunes, ang buwan ng Mayo 4. Yan guys, dadaan muna kami dito sa, ang kagandahan dito guys sa amin, sa village namin, kasi mayroon ditong Palawan. Ewan ko lang kung mag-receive ng ano dyan guys, hindi no, ano lang, hulog lang, remittance lang, hulog lang siya. Kawawa naman yung sikyo no, mag-aantay yan, iiwan lang naman ang ano yun doon. Ayan guys. Saan punta mo? Ayan, sa BGC lang po ako pupunta. Bida ang saya. I-love ko to pala. Sa BGC po ako punta. Bida ang saya. Love ko to. At atira namin ang aming boss ng pagkain dahil doon sila nakatira. Ayan. Tapos nito siya, aking kasamahang housekeeping. Kami po ay tutungo na sa BGC yun guys. Ayan, okay lang, okay lang. Salamat, love ko to. Salamat, salamat. Diyan ka lang. Dito rin lang ako. Ayan.
Pasensya na kayo, hindi ko muna Meron na ako. medyo merong ano. Pinda? Ah, ano ngayon, Lunes? Tandaan natin. Ayan guys. Siguro hindi muna ako ganong magbabasa ng message ng mga mensahe nyo. At concentrate muna ako sa pagdadrive. Guys, sige magdikitan lang kayo dyan guys. Ayan guys. Tuloy-tuloy lang po. Ito ang sinasabing live stream on the road. Live stream on the road. Oh. Sayaw ka dyan, madam. Sayaw ka lang dyan. Concentrate muna ako sa drive. Ganon pa rin. Normal pa rin ang sitwasyon dito sa ating lugar sa BGC. Kawawa naman yun, nakaupo na lang doon sa side. Ayan guys, nandito na kami sa loob ng BGC guys. Ganun pa rin, normal pa rin ang sitwasyon. Napakalinis pa rin ang kalsada sa araw ng Lunes. Kung tutuusin po guys, pag regular na napaka sikip na rito sa ganitong lugar. Ayan. Nasa loob na po kami ng BGC, Taguig City. Ayan. Ang sitwasyon dito guys, medyo talagang tahimik, mapayapa ang panahon. Halos lahat ng stoplight dito guys naka-blinker, hindi nila binubuhay. Ayan na guys, malapit na kami doon sa kundo ng aming amo. Tatlo ito guys na dito sa loob ng BGC. Tatlong building pero magkakaibang lugar. Ito ngayon ay nasa nasa may 5th Avenue itong isa. 23. Ayan, 23. Kung mapapasyal kayo dito guys sa BGC, lalo ng aking mga kaibigan, kontakin nyo lang ako mga kaibigan ko at iikot ko kayo rito guys. Dahil dito ay kabisado ko sa PDC. Ayan, antay ko po ang aking kasama. Siya po ay mag-aakit ng pagkain. Ayan guys, dito muna ako mag-antay sa kabila. Bawal kasi magtambay doon sa may lobby guys.
Time check, time check, time check. 11:25 here in Philippines. Ayan na. Saan ka ba papunta, host? Ayan, nandito na po ako sa BGC, Mama Mers. Ayan, Mama Mers, ha. Papakita ko sa inyo ang BGC. Ayan po, sa BGC po yan, BGC. Ayan, mga building na yan. Nasa 5th Street po ako, ayan. Ito, yan, yan. Ayan, ayan. Sa loob po kami ng BGC, pumunta. Nasa loob kami ng BGC ngayon, guys. Kung kayo po ay papasyal dito sa BGC, guys, halimbawa, umuwi na kayo, Mama Mers, Mika Lalas, Jinson Vlog, si Just Girl, kung mayroon kayong kung gusto nyo pumunta rito sa BGC, kontakin nyo lang ako at magde-day off ako sa trabaho ko. At ito na yan, ayan, sa BGC Taguig po ito, madam. Sa Taguig. BGC Taguig. Ayan, naka-BG pa rin ang ating kaibigan na si May Kalalas. Maraming salamat sa pag-BG niyo dyan, guys. Ayusin ko lang ito para maayos. Ayan, ayan, ayan. Ang haba na ng aking hook, guys. Ano ba yan? Taguig ba yan? Yan. Dito yun, Mars. Malapit lang yun, Santa Misa. At alam ko rin ang papunta sa Santa Misa. Saan ko kayo, Mama Mars, sa Santa Misa, Mama Mars? Nung araw, nung bago pa lang ako dito sa Maynila, madalas ako sa Center Point. Puntahan ko nung araw, nung ako'y bata. Nung bago pa lang ako dito. Ako'y binata pa. Yan po ang aking lakwatsahan sa Center Point. SM Center Point. Malapit sa SM. Di doon lang kayo sa may Bima pa siguro. Sa may Bima pa, dito sa may tamba yung paikot-ikot dyan. Stopping shop, yan, mga ganong lugar. Balik-balik. May pinupuntan din ako doon sa may sa may Santa Misa, sa may stopping shop po. May mga building na rin po doon. Oh, Bima pa kami. Ayun, sa Bima pa, matagal kami dyan dati. Kung maalala nyo dyan na Madamers, maraming hotel shortcutan papunta doon sa may Nagtahan. Nagtahan sa may Pandakan Bridge, di ba? Wego San Juan. Ayun, Wego to San Juan. Oo. Papuntang San Juan, Kalingtong, yan. Mga kabisado ko po yung mga lugar na yan. Kami akong pinupuntahan na gala po kasi pag mga ilang taon ka na dyan, Mama Mer, sa sa Taiwan? Oo, pwede. Oo. Kabisado din ni Mama Mer. Gala din siguro sa Mama Mer sa Manila, Nako, tagal mo na pala dyan, madam. Marami ng pagbabago dito sa Manila. Yung Santa Misa, mayroon ng dumaang doon. Skyway.
Doon sa may ano, ay nagtahan pala dumaan yun, hindi naman sa kamisa. 15 years, ang tagal mo na. Pero umuwi kayo every years, mga Mars. Tagal-tagal mo na pala dyan. Wow! Not a pookie shoot, man. What the fuck? What is that, man? Ano ba itong mga Pilipinang ito? Sumuot na ng short, kita na panty. Ang lockdown naman, ano. 2019 Pepsi House, nakauwi ako. Ay, nakilala mo ako nang sumundo sa iyo. Mga kababayan mo yun, si May Kalalas, at saka si Lotong Mangyan, mga Ilongga, kahit suko na, galambing pagid. Kahit magalit na, malambing pa rin, di ba, Mama Mert? Ayan, nag-iikot ng ABCB, no? Nagre-report na siguro yun. Ayan, dumadami na po ang ating mga sasakyan ngayon. Hindi katulad ng mga nakalipas na, ano, Bacolod ako, Papsi. Oh, ayun. Pero Ilongga, gid ka? Katulad ni, ano, Bacolod, si Madam May Kalalas, Antiki yan. Lugit. Nakapunta na ako dyan sa lugar nila, ano, May Kalalas. Sa Antique. Pure ako Ilongga. Ayun. Pag pure na Ilongga, ka-sweet gid siya. Kahit gasuko na, galambing pagid. Yan ang City of Smile, ang Bacolod. Dahil lahat ng mga tao dyan, always smiling. Kahit nagalit na malambing pa rin magsalita. Nag-iikot na kami dito na kami sa May Burgos. Sa loob ng BGC pa rin ito. Nung normal ang sitwasyon dito, napakadaming rito, Mama Mers. Napakarami laging tao rito. Ngayon nga, medyo dumadami na yung sasakyan, Lunes. Medyo madami-dami ng sasakyan ngayon. Di ba guys? Di ba dahil, no? Ayun pala dahil, ito. Hindi mo na lang, kuya. Di. Buto. Hindi yung bunga, ang kunin mo. Yung gumamela. Sunflower. Ang dami pala. Ang ganda nga nitong ganyan sa taon. Diyan ang asawa ko, Tagig ng World Pepsi House. Dito sa Tagig din. Dito rin sa BGC. Ayan, tapos ng aking music. Ako dito na rin, unang mag-stayin pa ako dito, madam. 7-Eleven. Supervisor po, 7-Eleven. Mama Mert. Ayan yung pinasa sa'yo ni Just Jill, ma'am.
Mama Mers, yung music na yun, oh. Ayun, sabi ko na nga ba, manager, saan dito sa, marami kasing 7-Eleven din dito eh. Hanggang ngayon, nandito pa rin siya nag-work, Mama Mers, 7-Eleven dito. Sa may Burgos, mayroon din. Tapos doon sa may Forbes Town, mayroon din. Yes, Tapsi Hills. Ayan, dito pa rin. Isang 7-Eleven, Mama Mers, sa Burgos, sa Forbes Town, sa may Port Tabing. Ah, dami. Hindi ko maisa-isa, maraming 7-Eleven. Baka lahat ng 7-Eleven sakop niya rito. Baka mamaya nabibilhan na namin siya. Malapit sa may mga military. Ay, doon sa may ayun na. Okay. Malapit sa ano yon, sa Loton. Tagig Loton, doon sa may kabilang Bonifacio, malapit papunta ng yon, Mama Mers, papunta ng Binis. Kung nababalitaan mo yung Binis, yung lugar dito sa Tagig, yung mga building na parang ang nasa Binis, yun, baka papunta roon. Sa McKinley Hills. McKinley Hills ba yan ba? McKinley Hills yan. McKinley Hills. Malapit sa Binis. Ha? Wala? Ay, yun nga pala. Oo, Papsi. Ayun, doon. Mesto. Tawagan ko yung isa naming ayan, alam dito eh. Hello sir, good afternoon. Good afternoon. Your Grab food is here already. Okay. It is free, right? Yeah. This is free for you. I deliver for free. Okay. Okay. So wait, sir. Bye. Okay. Pabayaran. Gusto mo bayaran mo, di ba? Di ba Mama Mers, no? Nagtanong siya for free daw. If you want to, nagugupit din siya. Nakita mo na? Kala ko eh. Oo nga. Kala ko nga kagahapon, pupunta eh. Si ano pala magugupit? Pagbalik niya sa akin, kalbo na. Ayan, Mama Mers, anong ginagawa mo ngayon? Ano work mo dyan? Sa ngayon, dahil sarado yung office. Ayun o. Loading, Papsi. Ayan, nawala na mag-loading. Nandito kasi kami sa may building na nandito yata nakatira si Loading. Si Aling Loading. Wala na naman akong load siguro. Ang bira. Bibili nga ako ng wifi. Makabili nga kaya pag Oo nga eh. Bibili ako pag dito yata nakatira si Aling Loading, Mama Mers, sa building na ito. Dahil kayo na hindi na mag-chat-chat. Chat-chat ako ng chat-chat, hindi mo ako nakita Mama Mers. Nag-chat-chat ako doon sa amin. Sa bahay. Ayan, nandyan pa rin ayan, nag-chat-chat yan, si Mary Calalas. Nag-chat-chat ka siguro si Mary Calalas ngayon.
Ito ang pinakamatagal naming inaantay, yung last naming, yung tinawagan ko. Pasaway ito lagi eh. Nalit ako, Papsi. Oo, alam ko kasi nagano ka, maaga kang nag-ilis kasi. Pinagpawisan na nga ako eh. Ayan, yung papa daw, sabi ni Mama Merl. Yung Mary Calalas, gwapa gid siya. Mabait yan si Madam May Calalas. Maraming salamat sa 3 milyong nandito pa rin at nagtsatsaga sa akin. Oh, artista na siya. Ang puti-puti na nga ni May Calalas eh. Hindi siguro na anuhan. Alam mo yan. Oh, Nakalis ka na ba? kanina pa. Ha? Kanina pa. Bakit di ko nakikita? Ewan ko. Mag-refresh ka ng cellphone mo. Ha? Mag-refresh ka ng cellphone mo. Baka hindi mo nakita. Nandito nga, dami kong manood, 3 milyon. Oh. Bakit hindi ako makapag-search? Tapos sumunta ako sa Google Chrome ko. Ano ka nag-apply? Ha? Hindi ako makapag-search. Nang ano? Nag-research na pa ng mga sinasearch ko. Hindi ko makalabas. Ba't ganun? Tayin mo muna cellphone mo. Baka nga. Eh, Tapos ayun yung tennis ko kagabi. Hindi ko nga no? Baka wala ka ng load no eh. I-refresh mo yung ano mo, cellphone mo, patayin mo, tapos restart mo ulit. Ano ko nga. Kasi Oo. may wala na full load kasi dati itong kinabuksan ko. Hindi, niload ko ano, 299. Hindi, kasi nag-ilis ka, di ba? Dalawang araw pa lang naman yun. Madaling maano yun. Tapos pagka ano, papatayin mo yung data mo pag hindi mo ginagamit. Ay, I-refresh mo. Hindi pumapasok yung mga ano. minsan hindi ko pinapatay, magdamag yung data ko eh. Ay, papatayin mo pag hindi mo ginagamit. I-refresh ko nga. Refresh mo para ano. Kasi, Okay. Tumawag ang aking pinsan si Angles Blood. Si Angles Blood po yun. Ang aking pinsan mabait. Nandiyan pa rin. Chat ka kayo dyan, Mama Mers. Tagal ng aking naantay. Gutom ng aking kasama rito. Pati ako, gutom na. Patay gutom na kami rito. Laging matagal to eh. Gugupitan ko to eh. Nasaan pang buti? Mura lang sa'yo. Magkano? Ayun na. Ito na ang aming ano. Ito ka ba na yan? Ito sa delivery. Magkano? 260? Items. Ha? Chinese din yan. Yung ano, yung mga nag-ano namin dito, mga engineer yon, mga engineer sila. Sarap nga ng buhay ng mga yan eh. Mag-grocery sila. Tapos i-deliver namin mga grocery nila, i-divide nila yon sa 4 ba yun, no? Tapos di-deliver namin lahat yon dito sa mga kundo-kundo nila. Hindi na sila lumalabas. Kami ang ano, kaya dapat may pabuya din sa aming gobyerno. Frontliner din kami rito, mga mamamals. At May Calalas. Diba?
Mga frontliner, di ba sabi nila, mayroong ano, ba't kami wala? Araw-araw kami nagkikipag sabak sa ano, sabi nga nung ano, nung isa kong boss doon sa bahay, bakit yung ano mo niya rito? May ano ka dito? Sabi nga, may OT ka rito. Sabi ko, kung hindi mo bibigyan ng OT, uwi na ako. Di ba? Kung aasa lang ako sa arawan, eh minsan ginagamit mo ako ng gabi. Uwi na ako. Wala kang bibilin dahil? Oo, kailangan lang talaga mag-iingat kami rito dahil talo. Pero nasa loob naman kami ng sasakyan lagi. Kaya safety lang kami. Ayan. Ngayon, tapos na kami hatid ng mga pagkain. Balik na rin kami. Doon sa bahay. Stay safe lang. Okay. Ayan. Tama, stay safe lang kami rito. Pagkatapos namin dito, ayun, pahinga-hinga na rin kami. Mamayang gabi naman. Ang kawawa dito ngayon, dahil sa gabi, trabaho pa rin. Ako kahit pa paano, medyo ano na ako, medyo nakuha ko kagad yung 1,000 banana ko dahil halos hindi ako natutulog nun eh. YouTube lang ako ng YouTube nung YT lang ako ng YT yung mga nakaraan, yung unang arangkada ng lockdown dito. Walang magawa, Dib. Mag-YT nung mag-YT. Ba't hinarang naman yun dyan? Kaloka naman yung mobile in, bumalagbag. Diba? Ayun, pabalik na naman ngayon kami doon sa bahay. Pero naman, pagka, ano naman, lalo na, ano, maghuhugas ako ng sasakyan. Dahil alternate namin ginagamit yung mga sasakyan. Sabi nga ng mga nandoon sa kondo, mayaman daw kaming dalawa. Iba-ibang sasakyan araw-araw gamit namin eh. Ay. Hindi na. Doon na kami, stay na ako, mag-wawaiti na ako hanggang gabi. Pag wala ng load, matulog na lang. Ngayon hindi ako na ano dahil ano ko pa yung hip-hop ko, Mama Mars. Naanak kasi kaya inaayos ko pa yung ano, hindi gaano marunong magtakat yung asawa niya. Kaya sabi ko doon sa asawa ko, samahan mo. Mga baguhan pa kasing mga bata pa kasi hindi pa gaanong kabisado yung lakad sa ano eh. Panganay kasi nila, ayun, hindi pa marunong mag-asikaso kaya pinasamahan ko muna sa asawa ko. Yun ang inaalala ko ngayon kasi hindi ko alam kung magkanong bill no, nasa private hospital. 2 araw na, my goodness. Pero may PhilHealth naman yun, kaya sana mabawas naman ang maganda-ganda. Ayan, dito na kami sa loob ng ano, papasok na kami sa village na aming titirhan. Good morning. Morning! 36.8. Ano na? Ang init ko yata, hindi na nagawa na.
Araw-araw ba naman kami binabaril, di manhid na ang noo namin. Isuko na yung mga pang-temperature nila sa noo namin. Araw-araw kami binabaril, doon na ubos yung battery sa noo namin. Yun dyan, sa Taiwan. Ay, Sa Taiwan ba yan? sa Taiwan itong kausap ko dahil eh. Taiwan ba yun? Kuwait lang. 400 plus lang yung ano nila, COVID nila. O di ba yung din ang na, ano, na, ay Italy, Yun, yung Taiwan yata, no? Si Thailand na yata, malapit sa... Cavite ako, mama, doon sa, ano, dahil. Ang kausap ko nasa Taiwan, si Mama Mers. Ilang kaibigan ko nandoon ngayon, yung mga ano ko sa YT, Mama Mers, May Kalalas, si Just Jill, meron pa eh, yung isa. Ba sa bato kaya? Hindi, dito lang ito sa labas. Ay, ipasok ko na lang pala. Para ugasan ko rin mamaya nga ako. Okay, dito na kami ngayon sa bahay. Yan. Pagkakain namin, iuutos yung boss. Nakapit ko sa ano, yung inaano ko yung WH ko kasi nga pag oras na nag-deklara na mag-open na naman, magbukas na naman ang regular na ano rito sa Pilipinas, magiging busy na kami noon. Lagi na ako kasi ang inaano ko, pinagdadrive ko rito yung vice president ng ano ng company. 5 kaming driver dito. Lalo na ngayon, ano sila, panay ang meeting yan. Sunod, pag nag-open na yan, meeting yan. Mga gamit. Ayan na. Baba na naman. Papri host, out muna. Sige po, Mama Mer, sige po, okay lang po. Mamaya-maya naman mag-off na ako. Salamat po, Mama Mers. Ingat po kayo lagi dyan at sana kayo laging safe. At sa antabay sa... Sino yung nagtumawag? Tapos na pala. Ayan guys. Salamat sa mga umaantabay pa rin. Yung dyan. Aragoy. Aragoy. Yo, welcome Papsi host. Kayo din, ingat. Ayan, salamat po. At magantay ako ng supply ko na pagkain. Pero nakahugas na ako ng dalawang umaga naman yung isa.
Tapos, ito mamayang hapon. Siguro pag magkakape ako, yun. Habang nagkape, nag-uuglas, di ba? Di ba guys, no? Para naman, hindi naman tayo sipain ng ating amo. Nandito na ako sa ating kwarto, guys. Salamat, guys. Ayan, binigyan ako ng pagkain. Maganda sana kung may mga love song sana kung pwedeng mag-ano. Kaya lang, bawal eh. May copyright kasi. Ayan. Ayan guys. Uy, guys. Dito na ako uli. Ayan. Yan lang kayo guys ha. Dito lang ako. Kakain lang. Was. Ayan guys, dito ako kumakain. Kain na. Kain na. Kain tayo guys. Guys, kain tayo. Kain tayo guys. Hanggang mamayang gabi na ako. Hoy! Good morning, bye! Tamsak! Salamat, bye! Efren Reyes, RCB TV. Yan. Yan, kain tayo.
Sayote. Kain po, kain. Kain muna ako guys ha. Diyan lang kayo mag-isdaan muna kayo dyan. Tapusin ko lang ito saglit ha. Kain lang, kain.
Yeah, yeah. Again, again. Ayan, nandito na ako. Okay. Finish, finish. No. Copy. Isang oras na ako. Ba't yan? Isang oras na lang. Ba yan? Dinadaya ako ni Lolo ah. Walang mga ano pala. Walang mga laps na Fine in those situations. I don't have to compromise. I get to address the Filipinas, not only gets rid of itchy patay kang bata ka. Reynan Aglar, hello. RCBTV. Ayan, welcome, welcome. Nandyan pa rin pala kayo. Ba't umano yung ano ko? Kanina 2 oras na to. Ngayon, 1 oras na lang. Ba't nagkagano? Hello, shout out sa inyong lahat. Tisoy, Nathan, Apa Channel, RBTV Dan. RBTV? Meron pa RBTV Dan? Tamsak na ghost. Host pala. Ayan, RCB TV Dan, sabi ni Tisoy, Nathan. Hi kuya, sabi ni Reynan Aguilar. Ala. Nandyan pa ho pala kayo. Maraming salamat sa inyong pag-antabay.
Kumain kasi ako. Pero parang bumalik yung ano ko. Kanina yung oras ko may gitano na. Kasi nag-umpisa ko alas 9 eh. Ngayon, no? Na parang nag-reconnect. Naging ano, isang oras na lang tuloy. Ano ba yan? Tala, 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 just one. Ayun ba yun? Pag kumakanta ko tamsakdan, ba't nagkakagan? Bumabawas yung ano ko. Guys, babalik ako guys kasi parang umaano yung ano ko. Kanina magdadalawang oras na, ngayon biglang bumaba. Guys, mag-ano ko mamaya guys. Babalik ako guys ha. Babalik ako. Boss Micol. Babalik ako Boss Micol kasi bumaba yung oras ko kanina. 59 na kanina, ngayon naging 55. Tapos nagre-reconnect. Mag-ano ako, babalik ako boss ha. Loading ka, Kuya Boy. Balik ako, mag-restart lang ako.